kukul. Bata pa kukul. Ang kukul. Dagol. Morning, tits. Tita. Tanya. Chinita. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Mabuti pa ang motor. Kinakalikot ni Mister. Sana all. Feel good morning po. At feel good Monday sa lahat ng kabisyo na nakatutok, nakikinig at nanonood at adik na sa programang Mga katas ng nakalipas. Daniela na lang po ang itawag niyo sa akin. 35 years old na, Muntinlupa City. 8 years na kaming kasal ni Cyril. 39 years old naman po siya. At meron po kaming isang anak. Nung una naman po na aming pagsasama ay okay naman po ang lahat at napaka-agresibo ni Cyril pagdating sa bembangan. Ayan na naman. Pero nitong nakaraang buwan, ang laki po ng pagbabago. Parang lagi na lang siyang walang gana sa akin. Mas madalas pa yung patak ng ulan sa January kesa sa bembangan namin. Sa isang buwan, isang beses lang po, di ko na nga maalala. Minsan wala pa. Buti pa yung motor, na-change oil. Ako hindi. Bakit ka tumatawa, Mang Kanor? Nakarelate ako sa motor, hindi na change oil. Tinutulugan niya na lang po ako. Tuwing gustong gusto ko. Doon na lang siya lagi sa motor niya at saka sa barkada. Ay, dito na nga po magsisimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ginjin, anak. Tulog ka na. Opo, Papa. Ano po? Kaso po, wala pa po akong dede. Di po ako natutulog na walang dede. Di ba? Gusto ko po na dede. Di ba sinabihan na kita na babaso mo na yung milk mo? Big girl ka na eh. Di ko pa po kaya na sa baso eh. Gusto ko po sa sa chupon-chupon. Gusto ko po asup-sup.
Papa, sige na, please. Please, Papa. Papa, Ma. please. Pa. Anak mo, di ba sabi ko i-train mo na Hayaan mo ng na. baso yan Dadating din yan. Naku, mamimiss din natin yung ganyan yung season. Yan, nasisira na yung ngipin yan eh. Puro dede, laki-laki na. Mas maganda nga po yung ngipin ko kaysa inyo, Papa. Bulo ko, mabaho, Papa. Kaya nga sinabi ko sa iyo. Dumidede pa rin ako hanggang ngayon eh. Uy, hindi nga, Papa eh. Tagal na nga eh. Na naman tayo, mag-aaway ka na naman. Sige, aray ko. Buti pa yung bata. Sige na, matulog ka na doon, bibi. O, yan na yung... Baka na po. Yay! Yan yung dede mo. Dede. Oh. Sige na, kiss na. Thank you, Papa. Night. Thank you, Mama. Good night, Mama and Papa. Sleep na po ako sa sofa. Pabuhat na lang po ako, Hindi, doon ka sa kwarto mo. Sige na. Hindi ako nakakatulog sa kwarto. Sige na, go na. Ha? Hindi na nga Bye-bye. po. Bye-bye. Good night. Good night. Ay, nako. Kailan mo ba i-train yung bata? Laki na. Papa, may bago akong biling. Papa. Shh, may bago akong biling tibak. Tamo, hihinain ko. Dito. Eto, Ano ba yan? tibak. Tingnan mo, color black lace. Naantok na ako eh. Papa, dati nire-requestan mo ko nito, bumili ako eh. Papa, dali na. Hilain mo, dali, patunugin mo. Dali, wala akong promise, wala akong gagawing masama. Ako pa yung wala gagawing masama. Pwisit. Sige na. Hilain mo lang, patunugin mo. Promise, ano yan? Bago yan. Dali. Hilain mo, 1, 2, 3. Diba? Halika na. Naantok nga ako eh. Sandali Di, lang. tulong na tayo sa kwarto. Dito na nga tayo sa kwarto eh. Kaya mama, patulogin mo muna ako. Pagod pa ako eh. Kakapain ko na ha. Sandali. Bakit tulog yan? Sabi ko sa'yo, inaantok eh. Papa, nag-ready pa naman ako. Pinabanguhan ko to. 3 days na Naantok. ako nagpapabango. Inaantok na nga ako, ma'am. Bukas na lang. Lahat na ng pabango nilagay ko dito. Bukas Pride na lang Pride detergent, smart Sandali, dishwashing, tumatawag, shield tropa. bath soap. Wait lang. Yan lang. Kainis naman. Pre! Papa. Hello? Harapang kita habang kausap mo sila. Ay! Sandali, kausap ko yung barkat. Habang kausap Ang kulit mo mo naman eh. Uy! Ano yan? May naririnig ako, tumuto ka. May naririnig ako dyan, tumuto ka. Sana all. Wala. Wala eh. Ikaw talagang Hello, tomboy Kim! ka. Hello, Bong! Pwede kaya na kayo tumawag kasi may ginagawa kami. Grabe! Sana all. Sana all! Nagsisuwil! Sana all na bebembang. Boy! Sana all! All sana! Pwede mamaya na kayo. Lobre, ano yan? May Ang sarap kasi ng kaibigan nyo eh. May kausap pa. Ano ba? Ba't ka ganyan masalita? May barkada ko din. Ano sabihin nila? Para naman tong... Ano sasabihin nila? Asawa naman kita. Bakit may iba ka bang ginaganyan? Wala. Oh, bakit Ay, grabe! Bahay sana all! Sana all. Pwede naman kami naka-background music habang Background music pwede mo kami kausap habang hanggang matapos kayo. Sige. Pwede daw, mahal. Ano ba? Sandali. Lobre, tuloy ba Sabado? May sa Sabado mag-ride sa tayo at sa Marilacque. Ha? Marilacque. Mali! Ano ba, Dama Kim? Marilaki! Ganun ba yan? Oo. Manlalaki? Alam mo ba? Manlalaki? Makinig kayo. Yung Marilaki ay derived from 2 Latin words. Latin. Oh. Ano yun? Si Marie ng lalaki. Last ko na yan, ha! Ang galing mo talaga, Kim. Siyempre, dating babae to. Hello, sige. Dali na. Sige, bye. Salamat, friend. Salamat naman, binaba mo Ang na. kulit mo. May kausap ako eh. Sige na. Matutulog na nga Buti pa eh. yung motor, lagi mo nakakalikot. Change oil mo Ayan naman ka na ako naman. paminsan Pagsisilusan mo na minsan. naman yung motor ko eh. Kung wala yan, wala akong service sa trabaho. Sige na. Pasparkin mo na yung spark plug ko. Sige na. Tumutulo na yung langis ko. Ano ba?
Dali. Ay, Dali, kunin mo na yung ano. sandali nga. Matutulong bukas na lang. Bukas sa pamis. Bukas pagod na ako. Pagod na nga ako. Talaga ayaw mo? Ha? Sinasabi Ako ko pa naman yung sa'yo, pagod nakikiusap. na ako Ha? eh. Wala ka nang makikitang katulad ko. Na ako yung may gusto, ako yung agresibo, ha? Ano? Naiinis na ako sa'yo, Cyril, ha? Naiinis na ako, ha? Kailan yung huli natin? Ano na ngayon, January 27? Kailan yung huli natin? Buti pa yung New Year, yung mga kapitbahay nagpaputok. Ha? Ako hindi pa. Hindi ko pa ulit naranasan maputukan. Bukas nga. Napagod ako kasi may inayos ako. Bumili ako ng Pagod. Pero pag motor, ang dami mong energy. Pag niyayaya ka, magmarilaki, ang dami mong energy, di ka puyat. Inayos, kinabit ko kasi yung bagong... Yun na yung asawahin mo, yung motor mo. Yun na, doon ka na matulog. Napagod ako, kinabitan ko ng bagong shocks kasi. Kaya napagod ako. Wala akong pakialam. Alam mo naman ako... Testingin mo na kung yung shock ko ano gumaganon. Dali na. Ano ba tawag doon? Suspension. Kung yung suspension, dali na. Bukas ka eh. Kulit mo naman eh, bukas. Bahala ka na nga dyan! Ito naman, magtatampo agad, uy. Uy, Huwag mo akong anuhin. Kainis to. akala ko ba gusto mo? Ayoko na! Ay, naku, babae talaga. Parang napipilitan naman, oh. Kaya nga. Gusto ko yung ano, yung voluntarily. Sige na, tayo na. Ayoko na. Pipilitan ka? Nak- Ayoko na. Alam mo, idedemanda kita RA 9262, Vauci. Bakit? Emotional abuse. Kasi hindi kita mayaya eh. Ha? Sinasakta mo yung emosyon ko, sinasakta mo yung damdamin ko, hindi mo ko pinagbibigyan, ha? May damdamin din ako. Tinatanggihan mo ko, didemanda Huli ka talaga na nga, kita. hali ka na nga. Susumbong ako sa polis kay Halika na nga. Kapitin Dennis. Halika na nga eh. Ayoko. Halika na nga. Ayaw ko. Bala ka dyan. Nako. Alam mo ka, punyeta ka. Okay na nga eh. Sa inis ko po ang kolentita ay hindi ko pinansin si Mister ng ilang araw. Sa kaka-browse ko ng Facebook, nakita ko sa message request yung chat ng ex kong si Dino. Nangangamusta. Nireplyan ko. Wala namang masama eh. At nung nag-grocery po ako ay, hala, sakto andun din si ex sa grocery. Kumusta ka na? Dino? Wala, parang Sakto. isang araw lang nireplyan kita, dito pa tayo nagkita. Kamusta na ang buhay-buhay? Okay lang, kababa ko lang ng barko. Tsaka wala na akong asawa. Ah, talaga single ka na ngayon? Oo, naghiwalay na kami kasi habang nasa barko ako, may ibang umaangkla sa kanya. Naku, nakakalungkot naman. Sorry sa nangyari, Basta ka na, alam mo ba, nagsisisi ako eh. Dapat sana ikaw na lang talagang inasawa ko nun. Di mo kasi ako nahintay eh. Sabi ko naman sa'yo, pagkababa ko ng barko, asawahin kita eh. Pagbalik ko, may asawa ka na. Malay mo. Ha? Anong malay mo? Ano bang malay ko? Mahal mo pa ba ako? Hindi ko yan masabi sa ngayon eh. Pero medyo may problema din kami ng asawa ko. Ah, ganun ba? Sobrang bigat ng problema kasi yung mga pangangailangan ko hindi niya matugunan eh. Kaya ko yan! Alam ko naman yun kasi syempre may pinagsamahan naman tayo, Dino. Pero pwedeng Ano gusto sabi mo? ng mga problema. Oo naman, pero gusto mo magkape tayong dalawa, tayo lang. Nagkape na ako eh. Magpahinga tayo sa lugar na tayo lang din.
Gusto ko ng aircon. Oh, may aircon na malamig. Naka-split type, dalawang split type. Saan ba yan? Kasi wala akong alam eh. Akong bahala kung sasama ka. Ano? Tara, let's go. Tama ba itong ginagawa ko? Sige, saan ba yan? Pero magkukwentuhan lang tayo Oh, kung depende sa usapan. Ha? Ano bang sinasabi niya? Sasama ba ako? Siyempre, nandun na tayo. Sayang naman yung 3 hours. Na ano? 3 hours sa pag-uusap. Siyempre, kukulangin yan dahil sa tagal ba naman nating hindi nakita. Tagal ko rin sa barko, kaya marami kong pwedeng kwento sa'yo. Yung mga nakita kong shark. O yung nakita Talaga? ko mga isdang mga tambakol na mas malaki pa sa shark. Sama ba ako o hindi? Tara na. Ano sa tingin niyo mga kabisyo? Ako ang iyong konsensya. Mars, ano? Sumama ka, sayang din yan. Lamang tiyan din Kaya yan. tsaka may chocolates, may mga pasalubong from barko. Mars, ako yung guardian angel. Huwag kang sumama. Huwag kang mangialam. Huwag kang sumama, Mars. Oh, ano na? Sama ka ba? Next time na lang, chat na lang kita kung kailan ako kailan ako sasama. Kasi ngayon, Hindi ka nag-grocery lang. nag-reply. Nag-chat ako ng chat Oo, sa'yo. bumili lang ako ng gatas ng anak ko. Kailangan na kasi wala nang dededein ha? Sige, thank you ha. Dede. Sige, Dino, thank you and ingat ka lagi Sige, Alis ka na? alis na ako. Sayang naman. Mag-usap pa tayo. Ayaw mo ba? Next time, promise, i-update kita kung kailan tayo mag-usap. Sa ngayon, sorry, nagmamadali talaga ako. Sayang naman. Natutokso lang po ako noon na gumante sa asawa ko, kaya parang ganun yung mga salitaan ko. Pero, nakonsensya po ako. Mas mahal ko pa rin po yung asawa ko at saka yung anak ko. Kaya pag uwi ko, para namang Biyernes Santo yung mukha mo, ma. Papa, pwede mag-usap? Sige, ano yun? Ngayon kasi yung pagtatapat sa'yo. Feeling ko nagtaksil ako sa'yo, Papa. Ano? Bakit? Ano nangyari? Naalala mo si Dino? Yung ex mong seaman? Oh, Nagkita kasi kami sa... Nagkita kayo? Huwag ka magagalit. Papa, wait lang. Mag-explain ako. Nagkita kami. Hindi yun yung iniisip mo. Sinadya mo bang makipagkita? Papa, hindi. Papa, hindi. Makinig ka muna. Nagkita kami sa grocery. Hindi ko alam na nandun siya. Nag-grocery. Bumibili ako ng ng gatas niya. Nakita niya ako. Tapos, niyayaya niya ako na magkape kami. Sabi ko, nagkape na ako. Sabi ko na ganun. Sabi niya, dito tayo sa aircon. Sabi ko, saan ba yan? Tapos, parang kinutuban na ako. Sabi niya, 3 oras lang naman tayo mag-uusap Sabi niya ganun. 3 hours aircon? Ano ba Saan yun? yan? Ano ba yun? Hindi ko rin alam yan. Papa, wait lang. Hindi po ako sumama. Papa, umalis ka agad ako. Sabi ko, hindi, wag na. Kasi, napapanong kong konsensya ako. Feeling ko, Papa, wala akong ginawa. Papa, sorry kung may mga sinabi ako sa kanya. Ayoko na kasi iba pang tao magsabi sa'yo. Kaya siraan ako ni Dino sa iwi. Kaya sinabi ko na si Papa. Shhh, tama na. Wala namang nangyari. Tsaka hindi mo naman sinasadya magkita kayo. Sinachat mo pa ba siya? Hindi, Papa. Hindi ko nga nireply yan Gusto mo i-block ko na. Block mo na yan. Papa, sorry. Wag galit ka ba, Papa? Hindi. Ako, magsasorry din ako sa'yo. Kasi... alam ko naman, may pagkukulang din ako sa'yo. Napansin ko rin sa sarili ko, puro na lang ako motor. Nanibago kasi ako, Mama. First time ko magkamotor sa buong buhay ko, kaya
Pero ngayon hindi na. Kaya iniyaya naman kita sa rides. Ayaw mo sumama. Kaya sumama ka na next time ha. Po, Papa, tatry ko yung best ko, Papa. Papa, pwede ba tayo mag-ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Oo, halika dito. Papa. Miss mo na ba ako? Miss ko na, Papa. Madami ba yan? Ha? Oo, punong-puno to. Kailangan natin i-change oil to. Change oil kita. Oo, tara. Candlelight and so forever. Chose #1,